welcome gid ang tanan diri sa Kunsan. Kaya naman kita nga mga dulo ang mga lingaw naman sa inyo pagi sa mga ambahanon ng mga Ilonggo o kung Tagalog. Basta ikaw balingon lang mga ambahanon para gid sa inyo tanan. Sanglit kaya kita panggit Manila, no? Pinod legendary sa atong sangin, sa atong beach, no? Mampa ko sa inyo subong sa mga ambahanon ng mga historical songs, no? O kung novelty song. Na atong ining pinapangabay pirmi sa tarapagutat na ito, ining ambahanon na nagatigulo tamasa.
tanan nga kabayo ni Simon Prutasyo, siya din ang ginasaligan. Pinsakyan sa masa pagkadto sa birong-birong sa gobernador Seryo, siya ang nakikimbong. Kaisog ang nagtari sa kaugalingon, agot maluwas ang tinawo sa dahon sa katsila sa pagkaulipon. Pagpatisang asunto sa bangwas ang tumangkas, gobernador General nagpadala sinusulat. Nagumang minulo nasa tumalukan, nanging parutan nito kapang ang kabayo, sita masak na kabayo. Ilikat natapos, hindi nagkasaysayan, istorya at maragtas, utang na lumutan. Kabayo lang sita masak apang nanging magamitan. Kaunang pangawian sa mga nagasunod, mga kaliwat na to. Okay na, minalo ang istorya sa barutan nito na Ricardo sa kabayo masita masaka. Dahil pag ito, iniiya naman siling na mga historical song kung sinyo o kung novelty song. Dahil naman ang istorya sang panay. Sa 13th century, according to our history, in far away Borneo, may kinagam dito tungkol sa isa kasultan. Magpulang iyak na lang, ato nang mapunta siyang sakpan. Ako't mag-ikaw sa damo, tinapos-lit Borneo, sakay sa ilabak lang ay may ito pang pagkuway. Ang iyak mga nalang, sinuntabit na natunggan, pati ikay akong hinampitan. Datuk putik nagbang kaya, datuk lumbay baling susa, ay purong tumaluto, tumansil pag-ibig. Number 9 si Sumatil, number 10 si Tumangso, sa panay siya tanan nagdesito. Ang leader sa panay sa tulo, si Datuk Marikudo, may maanggag na tiayon, nanuwan tiyong daw kung inibintang yagan. Sa lakit na bulawan, kakulintas ng kasanyan sa dalan, sa sinipagpaglanan
Nahimungkot sa isupanay, that's the dawn of history. Umalay si Tormenteri, tayong 25 nila. Ang panay na isla, irong-irong at langhamtik ang taong ganda. Under ang irong-irong, ay dati pa iburong, kakaibang kaya naman ang ditong maaklang, ang hamdik ay sumakwil sa sining pagdigitir, si sumakwil ang mubig ang naliter, makaluluoy sining tumandok na ati sa bukid nagpaamuyan, naglingat na sila, halos wala singkatuan, sa dukan lang natawhan, kaya bihag sa salakot na tulawan, kaya nabihag sa salakot na tulawan. Okay, no? Ang mga novelty song, no? Ang dulot na doon sa inyo, no? Yari, tukangan ko na lang, no? Iniiyak ang istorya, no? Sa pagkalulod sa mga para sinilot. May isang hitapok, naging kapagmat sa naman. Sadtong pagkalunod, sadtong pagkalunod, sang barko na tuluhan. Kay ang pagkalunod, sang barko na ini, kung aton lang tumtumong, gawin kapit magpati, pangudpinukuan isang aksidente, sang usaha katangkil, sang usaha katangkil, nga takmuban sito. Siguro pagpuntot, krusada ang posisyon, kung nabuslogit ang dingding na salsalon, ang amo na barko sang tubig kinabang, mga pasahero, mga pasahero na pinarangkaran, bila yun nagradyo ang among kapitan, gikan sa ilangan ulutan na tapang, ang mga tinagat na pinaging panglang, restricted sa pangandun,
nga barko kay ginlusog na sang tubig kag sang karkado dito ang linumpat mga pasahero kag nagkalapulo mga kapaminto kapitan sang tangkir ilayon ng papantilyo sa pagpangayo sang tubig sa ibang na barko Doña Florentina subungan sang tunglo sila ang naghinapot sila ang naghinapot lakit ng anghel kanyo unagig na nag-apot ang tangkil na lawa nasa balita siya dayon ang magkatawa malapat na dagat ilang natin nagduda agod sa pagsagot sang mga napahama agod na batutid kasaysayan sinig gilayon umulan katapos ang ibigin mga radyo reporters ang nagdinondahin agod na mapalaknag iningat insidente daw ano kasubok sa sinit na maragtas kung magpanak ayun pag-aktan sang tiyaras taga-ilo-ilo ka man ni Kristo kung di maras apang ang gintong kaan pagtalang sang Batangas maayo lang ina kung ikaw lang ang buhay kaysa imo lugar ikaw ang magpapahuli apang patay na kag hindi pa makita dakubig na kalisod sang kapamilyahan dakubig na kalisod sang kapamilyahan. Okay na? May tanong tatlo ka mga historical song ang gindulot at kung sino ay isang litay amura ang ginhalinan nga ginatawag nila kita mga sang paano mga legendary do medyo primero uya mo ko nito sa subok naman natin siyempre laban ng ibang tawag nila sa ako ng bina
At itabatong ko na lang kung nila kung legendary hasta masang may comment, no, na madamong naga-comment na kung pwede, no, mapunta sa atong page, no, kaya wala na itong page sa din nga pirot haranista na hack, no, naghali naman kita dito, no, ang Facebook na to, Virgilio Pizzilier, no, kag sa atong page, no, ng Pirot Legendary. Suno man na sa gina-advise sa atong mga viewer. Madamong salamat sa mga nag-advise sa aton, no. Kag inagaling manon, no, ginatulot ginaton sa atong mga sunod ng mga nag-support sa atong mga kalingawan, no. Katulad na Ma'am Miri Cabargaya sa Florida, no. Madamo salamat sa inyong suporta. Subong man sa kay Ma'am Emilien Trigusa Raya sa New York, Subong, no. Madamong salamat sa inyo sa kay Ma'am Mafi ang Trigusa Andaya. Subong man sa kanay Ma'am Health Chances, no. Madamong salamat sa inyong pag-support kag sa kay Ma'am Gima Muneba. Kaga sa iya ang mga tanan. Shout out lang pala sa mga taga Barangay Kalayo Kalatuan sa mga Muneba family. Ayong tulong nila sa inyo. Nabinagir, no, sa aton nga naga-support sa aton, no, na pinaka magastog nga naga-support sa aton mo ini, no, si Toto Edward Rivera Gayara sa Canada. So subong na pila nakakuan wa siya maka guys, tungod kay siyempre may mga problem lang nila ko ba. To mayong kapilang sa imo, no. Advance, no. Happy Valentine's Day. Antes naman kita mabadayon na yari anay ang pila mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Shoutout sa kay Chiboy de la Cruz. Hello, Idol. Malipayon naman liwat ang akon nga Domingo. Shoutout gali Idol Pirot Sabio family dira sa Mandurriao, Iloilo. Maraming salamat sa inyong pag-support. Mayong aga tayo Pirot pa. Shoutout akong pamilya dyan sa Barangay Buntok, Lambuno, Tuyo, Kaglenteha family. Si Uwaw Upong gali nga nagapamati tulad hambal ni Jenaline Tuyo. Happy watching na. Yung mga taga Lambuno da. Happy watching la sa inyo. Shout out sa akin nga ginapalanggang asawa Bill Matare Lip sa Lipas City, Batangas kag dira sa Jensan Samson family, Tantangan Tare kag Lontiong family, amuman ang Salazar family sa kay Peter Tare. Pa-request ko na si Ginalen Toyo kang ginbutang-butangan. Okay. Tapos kay Chiboy de la Cruz pa-request Idol Hampak sang Gugma. Okay. Mayong hapon tatay Pirot pa-request ako sang tuburan. Salamat gid from Arian J. Bertes ang Barangay Pandanan, Patnungun, Antique. Happy watching na dyan. Tuburan Long shout out lang kami din nga taga Lutod-Lutod Kapi sambal ni Ernie Martinez. Happy watching lang sa inyo. Mayong hapon tayo Pirot pa-request ako sang mabugnaw ang lasang watching from Barangay Pandanan, Patnong Antique, hambal ni Tinikal Vines. May dyan, may vlogger. Happy watching lang dyan. Kag shoutout sa kay Nestor Plaza, Galantaw Subong, sa may Quezon City. Okay na tayo? Okay na. Kaya ang una nga nag-request, no? Ang una nga nag-message, una na ito medyo umagiyang at pagkabay. Yari ang balo na nag-tigulo ng pinputang na tao. Ngangatlaw na hinong na
Pinagtapo ako kung aw kagsad mo kapalaban walay sapayan isang di mo ako mayaan walay sana putang-putangan Tuhan ko di mo pintiyasan Mamupot sa nalang Buksan lang sa panyong sida walay sapayan isang di mo ako pahiyaan walay sana putang-putangan Tuhan ko pinitiyasan mamupot sa ngalan buksan na lang sa panyong sida ito di mo bukaroon sa pagkuhigugma sa pag-umong hinigugma Okay no? Yan na, natulong na ito no? Ang inyong maging pangabay no? Request na naglatulong gindutan na naman Yari kita rin kadua no? Para din sa inyong limuging pangabay ng tanon naglatulong hampak sa buwan na matarong kinalikalisa Galit kong tumumba sa mga tinuga Nagasali mo ang nakaalipasan Ang hampak sang gugma Daw pilit na tungkad Mapaliparan kung sino magpatya Hariyo timawa kaluhod na daangat Gagapang kabuhi Dahil ang marupa Kung may katumanan Ang galit sa gugma Tumusin ka sa kanya Mapagbadaw mo o kung mga problema Nananatili kung ay malaya-laya Napawas sa langit Dahil ko mang makita Ang kapaslawan
pamatian sa nagahigugma ng turawan. Ang pagkatulalay punosing kahulugan, buhay nga nagbatya ginaguyang pusan. Tunog sang gitara matahong pamatian sa nagahigugma ng turawan. Tunog sang gitara matahong pamatian sa nagahigugma langin handurawan. Okay, no? Diyan, no? Nadulong na ito sa inyo, yung inyong ginapangabay, no? Antes na makita na yung palayon, yari anay ang ilang mga shout-out, ikan sa aton ng mga kauturan. Standby lang mo, kung mauruli ako kaya manukanay. Nandir ako tuman. Parang kahit respond. Nabasa ko rin, no? Shoutout sa kay Beverly. Beb, happy watching, Beb. Beverly Joyce Lantaw. Wala matay. Shoutout sa 40 nga nagalantaw. Happy watching. Sa gusto mag-request kang pa-shoutout, comment lang. Ano nyo, ano? There's that type. Where are you? Dili lang wala. Nag-automatic din ako. Ano. Thank you so much, Idol, sa nabatian ng favorite na akong kanta. Walang kupa sa Malichi Boy de la Cruz. Hindi ka alam. Hindi ka Okay, no? Pasensya ka mo, no? Medyo ginhagan pagkitabi, no? Nga magkanto sa guwa, no? Kaya daw hindi rin magwanta. Yari kali, no? Ang ginapangabay ng bahanon na abot ko mo sa ulo ko pa dyan. Kapin pa hindi niya sa mga paano. Kasi pwede mo din siya po na yung mga songs naman niya. Hindi yung ginapangabay ng bahanon na nagatigulo ang tuburan.
tulad sa buburan ang mga dalita daw tubig na gailing Pasensya ka na, medyo malugo-lugo nga itong minutes o kailangan ma-review mo. Okay lang. Yan ipagit, no? Ang pangabay ng mahanon na nagatulong sa Cebuano version. Mabugnaw ang lasa. Mabugnaw ang lasang nga pilipulian ang silaw sa kanaw gilikita ang dahon sa kahoy kung sa hangin ko'y tungkol sa mata tahon sa inyong pagtiyon ihangad kong langit kung magpakilukoy nga mga ko upang gumamong ikaw kung akong kakapos kung imong kawaton sa ako untay aking pangitayon pagkahabog hintay sa imong itulian daw sama sa langit na nananaw ka dili ko makaput ang imong kakanya ang naut lang intay bukton ko na kulay mabugnaw ang lasang nga pagkipulian kahungod sa hangin kalambi sa tubig kung mahimo hinday lapitong ko ikaw kalamdaman hinday kami mumukawin mabugnaw ang lasang nga pagkipulian kahungod sa hangin kalambi sa tubig kung mahimo hinday lapitong ko ikaw kalamdaman hinday kami mo okay no? Tara na, matulungan na natin sa inyo. Ang inyong mga pangabay na bahanon, wala ka po utang ha. Ang tisa makita ng padayon. Yari naman na yung pilat mga self-out gikan sa aton ng mga kabuturan.
Idol pa-request naman sang imo kanta nga handumanan ginahalad sa tanan nga mga Ilonggo diri sa barangay Bagong Silangan, Quezon City, labi na dito sa Sunrise View Neighborhood Association. Salamat naman Mr. Plaza. Pa-request ay uli idol ang kabuhi sang pismis damo gidabi sa amon dire Galantaw live mo idol watching from Angeles, Pampanga, ambal ni Chiboy de la Cruz. Idol ko si tatay pero since kauna pa wala galubad ang tingog idol man ni lola kag tatay. Thank you, Gid. Tay pero God bless always tatay hambal ni Tinical Vines. Okay na? Okay, no? Mula gid lang siguro man duwa ka kanta, no? Okay. Malapaw kita karon sa bulas na, no? Siguro madabot kita sa mga ito, no? Yari duwa ka kanta ng pangabayan, yung pangabayan, anduman na. Yari ang sing-sing
umanan, alipay na walay katapusan ang nagpahing, nga handumanan. Okay no? Amo na no, ang gipagabaygid ng banon, nagatigulo at lumaman. Yan, pagkatupugit kita no, sa nagpagabay sa siningang banon, nagatigulo, kabuhi, sang pistis. Kaangay sang
kadughan. Okay na? Madamong salamat sa inyong subaybay diri sa atong channel Pirot Haranistan. Palihog pagid no? Palihog pagid share sa iba no? Sa mga kakilala ninyo lahat no? Para nga damo-damo man ang atong mga views no? Diri palihog pagid no? Hindi lang ninyo pag-skip no? Ang atong mga ads no? Kaya may naang makahatag blessing diri sa atong channel Pirot Haranistan no? Wala na sa iba. Kung wala sing ads, wala naman akwaon isang 5. Pero kung may ads, dira, no? Baton magkita sa blessing gikan sa Google, no? Okay, madamong kita salamat. Mayong utulang sa inyo tanan. Bye-bye. Hindi ko maikis yun. Hindi ko mas tapaw. Gaano ang ako yung cellphone. Ito lang. Inis yung hugot. Sa clip ko.